Drive safely. Tapos ilim na ng babaw yawa. What's up mga palaiyot? Just a quick update na nakuha new eyes para sa ako sniper. Mimi. Yeah, may new eyes. DIY rin siya. Wala ko sa ako ganin yung giguba no. Pinapay glugan yawa kaya glugan daw po. Yan siya, plastic folder. Tangan pa niya kanil mga saan ito rin mga eagle eyes. Ito na wow, saan ito nara eagle eyes. Ang patang pa niya kanil ito. Moro na wapatay iyot karan kay exam week ni Dodong. Ayo di since 3,300 na ang odo niya kaya na to ang Rev Limiter. So another Rev Limiter lang yun. Anyway, ayo to himua kung dili init ni mo makina. May GG dyan mong makina. Nope.